Wala si Tika. Mababa na siya. Ay, napunta si Aiden. Ayan. Sige, kainin mo. Ano ba masarap? Yung tapak. Gusto yata yung tiyan. Yung tiyan, malaman. Parang tiyan mo. Ay, nakikita ko yung mata nito ka. Takot na takot. Nahawakan talaga. Sige. Sige, kunin mo. Ay, Kunin mo. Ba-barbecue natin. Para may ulam tayo mamaya. Oo, nakakawala. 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 Ay, nahuli mo ulit. Galing humuli. Parang gustong tumakas ng ibon. Oh, hawak talaga, oh. Higpit humawak. Oh. Ay, nakawala. Ayun na. Nakawala. Ayun, tawagan mo. Gumawa ka ng sound. Tweet, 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 tweet. Ayan, napalapit mo. Tweet, tweet, tweet. Tweet, tweet, tweet ba? Kala ko chirp, chirp, chirp. Gusto rin hulihin si si Mrs. Snail. Ay, takot na. Ah! Ang sunod yan, isusubo. Oo nga. Ay, hindi pwede. Hindi. Lulutuin muna bago kainin. Tanggalin mo na yung feathers. Oh, nakuha mo na naman yung tapak.